Hi guys! Welcome back to my channel. Okay, so ang gagawin natin for today is magiging car wash girl ako. So alam nyo na, nakukulong ako dito sa bahay ng isang buwan. Naghahanap ako ng mga gagawin and nalinis ko na yung buong bahay. So ngayon sabi ko, parang gusto ko naman maghugas ng kotse. So ako na ang magiging car wash girl ninyo for today. Call me Ivana if you need me. Later. Smile. Dimian. Tingin ka muna kay ate. Smile. Dito, harap. Tingin kay ate. Tingin. Oh.